guys, what's up? Ang gagawin natin yan guys ay magluto ng beef steak Bisaya. Ito na yung mga ano natin guys, onions, siyempre yung lemon, yun, saka ano, baka, siyempre yung baka na hindi. Lalagyan na natin ito guys, lemon na pag marinate masarap. Mamarinate natin to guys ng 2 oras lang, pwede na. Tapos guys, lagyan natin ng tuyo. Yan. 2 o 3 kutsara lang. Depende sa dami ng lulutuin nyo guys. Katapos sa suka, siyempre. Suka puti. Pwede rin yung coconut wine na suka. Pula na suka. Sa Bisaya pa, suka. Tuba, suka. At saka ito, bawang ni-slice lang natin ng maliliit yan guys. Tapos ayan, haluin. Halo-haluin lang natin guys. Pagkatapos halo-halo natin. Marinate dira tayo ba? Oh no! Black pepper, lalagyan din natin yan. Black pepper. May kabot. Kaya hindi ka gawa siya. Ay, mother. Black pepper. Guys, init lang mga 1 to 2 hours guys. Okay. Ini tayo ng mantika. Mantika. Guys, beef steak Bisaya guys, beef steak Bisaya.
So, 1 minute lang po guys. For 1 minute mahigit. Kung balik na rin. Balik na rin. Cut na yun. Yan. Ayun, papainit naman tayo ng mantika guys. Para igisa natin yung bawang. Igisa natin saglit. Para mamaya ayos na.
Sunod na natin yung baka guys. Iyon. Karni ng baka pala. Hindi baka. Karni lang. Buong baka hindi kasya dito guys. Yung buong baka. Oh no! Yung sabaw na minarinita natin guys. Ilalagay natin. Ayan guys, tapos na yung 40 minutes natin. Ito na yung kanyang labasan. Yun, luto na. Sarap na to guys. Lagyan natin to ng ano guys, white sugar para tamis ng konti. Tapos ito guys, ilalagay na natin yung ano, sibuyas bombay sa Bisaya. Sa Tagalog, sibuyas pa rin. Oh no!
guys, nalagay na natin yung sibuyas, Mumbai. Pwede na to guys, pwede na to kainin guys. Ilagay sa bowl guys. Ang sarap-sarap na ito guys, promise. Guys, kung nag-enjoy kayo sa panonood guys, subscribe na lang. Maraming salamat at goodbye. Gandang buhay, ingat palagi.